morning everyone. Welcome to my channel. For today's video, I will be continuing the discussion with regards to statics of rigid bodies under my subject CECC422 or the Civil Engineering Correlation Course 2. So let's proceed to solving sample problems. Mga 10 problem to na kung saan ito yung mga topic. Friction, parabolic and catenary cables, centroid and moment of inertia. This video is entitled for graduating civil engineering students in their review to take para sa pag-take nila ng board exam. Just a recall na mga subjects kung saan ay under statics of rigid body. For my first video, I discussed statics of rigid body part 1, in which the topics are resultant, equilibrium, and solving problems using methods of choice, section, and members. So for today's video, I will be solving problems regarding friction, parabolic and catenary cables, centroid, and moment of inertia. So let's proceed to solving problems. So we have sample problem number 1. A block weighing 500 kilonewton rests on ramp inclined at 25 degrees with the horizontal. Determine the magnitude of the force tending to move the block down the ramp. Okay. So, solve natin. Solution number 1. We have sabi dun sa problem, meron daw tayong inclined na kung saan ay may 25 degrees. Tapos meron tayong block na kung saan ay weighs 500 kilo Newton. Ang tanong dun sa problem, ano daw yung magnitude ng force na nagpapagalaw pababa dun sa ating block. So ang ano lang naman dyan, ang solusyon, kumbaga ang analysis, ang pinapahanap dyan ay yung force na kung saan ay nagpapagalaw pababa, no? So kung i-check natin yung ating figure, tama bang meron tayong angle dito na 25 degrees na kung saan makukuha natin yung component ng 500 kilonewton into this one and this one. So ito yung normal force na mag-act dito sa sa block. Then itong force na to, yun yung nagpapagalaw pababa dun sa ating block. So to get the answer dun sa question number 1, kailangan mo lang kumpitin itong part na nandito. Okay? So we have here summation forces horizontal is equal to 0. So component F H is equivalent kay 500 cosine sine 500 sine 25 degrees. So FH is equivalent kay 500 sine 25 degrees equals. So FH is equivalent kay 211.3091 kilonewton, which is the answer for question number 1, na kung saan yan yung force na papagalaw pababa dun sa block natin. Right? So kung titingnan natin dun sa question, ang sagot po dyan ay letter C. Ito po, letter C. The nearest value. No? Okay, so next problem po tayo. A 300 kilonewton box is held at rest on the smooth plane by a force P inclined at an angle of 45 degrees with the plane. Determine the normal force exerted by the plane if it is inclined at 30 degrees with the horizontal. Okay. Solution number 2 tayo. A 300 kilonewton box is held at rest on the smooth plane by force P inclined at an angle of 45 degrees with the plane. Determine the normal force exerted by the plane if the inclined at 30 degrees with the horizontal. So, i-drawing ko muna yung
yung binanggit doon sa sample number 2 natin. No? So meron daw tayong inclined na kung saan ay 30 degrees. Then meron tayong block na kung saan ay 300 kilonewton yung weight. Then meron tayong force P na kung saan ay kumbaga in-exert mo yung force P para hindi gumalaw yung block, no? So at an angle of 45 degrees daw with the plane, with the angle with 45 degrees with the plane. Okay, so meron tayong force P na may 45 degrees angle with the plane. So ito po yung magiging ito pala. With the plane pala. So kung itutuloy-tuloy natin to, meron tayong angle na 45 degrees with the plane. So pinapahanap daw yung normal force na ma-exert by the plane at its inclined plane. So ito yung normal force na pinapahanap din sa ating problem. So ang gagawin, magsummation forces vertical ka lang para makuha mo yung value ni N, no? Pero syempre, kung mag-summation forces vertical ka, itong vertical na P ay unknown pa. So ang gagawin mo, mag-summation forces horizontal ka para makuha yung value ni P. Then after mo makuha yung value ni P, mag-summation forces vertical ka naman, no? So sagot natin, summation forces horizontal is equal to 0. Pag ganon, is equivalent kay pag ganito. So meron tayong pag naglagay tayo ng vertical dito na 90 degrees, malamang ito ay 30 degrees. So lalabas summation forces horizontal is equal to 0. P cosine 45 is equivalent kay 300 sine 30 degrees. P is equivalent kay, so yung force P pag ganito is cosine yon, tapos yung force na to is pareho, sine naman siya, no? So P is equivalent kay 300 sine 30 divided by cosine 45 equals 212.1320 kilo Newton. Then, para makuha natin yung hinihingi na normal force, summation forces vertical is equal to 0, up is equivalent kay down. So, yung up natin is the normal force, then yung down natin is yung P at saka yung 300 kN. So, meron tayong N is equivalent kay 300 cosine 30 degrees plus P sine 45 degrees. And we also nakuha natin yung value ng P, which is 212.1320. So, isubstitute mo na to dito para makuha mo yung value ni N. So, N is equivalent kay, lagyan natin sa calculator, we have here 300 cosine 30 degrees plus 212.1320 sine 45 equals. So we have value of 409.8076 kilo Newton. So ito yung sagot natin. Then hahanapin mo na lang ito dun sa choices na binigay para makakuha ka ng tamang sagot. Okay, so the nearest value will be letter B, 410. Kasi ang sagot natin ay 409.8, no? So the answer will be letter B, which is 410 kilo Newton. Okay. So next problem ulit po tayo, problem number 3 tayo.
The wedge shown below weighs 400 kilonewton. Determine the value of P required to start the wedge under the block if the angle of friction on all surfaces is 15 degrees. So, let's try solving this problem. So, base dun sa problem, meron daw tayong block. Itong block na to weigh 400 kilonewton. Then, meron tayong force P. Ang question is, ano daw yung force P na i-exert natin para mag-start na gumalaw yung ating block pataas. No? So, pag tinulak mo ito pa ganon, syempre mag-slide to pataas, causing mag-slide din to pataas. Tama? So, yun yung, ano daw yung force P na i-exert natin para gumalaw ito, knowing na yung block natin is 400 kilonewton yung weight dito. So, ngayon, binanggit dyan na all surfaces are 15 degrees, no? May angle of friction at all surface na 15 degrees. Therefore, lahat ng reaction natin dyan sa ating block ay magkakaroon ng 15 degrees yung location ng reaction natin. So, ibig sabihin, dito, meron tayong angle of friction na 15. Dito, syempre, pag kiss-kiss nitong dalawa, magkakaroon ka rin ng angle of 15 degrees na angle of friction. Then dito, syempre, yung may angle of 15 degrees din dito na reaction. So, kung i-analyze natin yung problem, meron tayong reaction dito. Since ang pag-move natin ay pa ganon, mag-slide pa ganon, haangat. Tama? So, magkakaroon tayo ng reaction dito, which is pag ganito. Sabihin kong ito ay R1 na merong angle of friction na 15 degrees. Then, dito, syempre, meron ulit akong reaction. May reaction ulit dyan. Sabihin ko ito si R2. May reaction na kung saan ay, syempre, ang angle nito from the vertical ay 15 plus yung 20. Kasi itong angle dito, itong wedge natin dito ay 20 degrees to. Therefore, itong angle dito na may angle of friction ka na 15 plus yung angle na 20. So, lalabas ito ay angle 35 degrees. So, ngayon, check mo kapag ina-analyze at then ito pala para na isahan na lang. So, may reaction ka dito na 15 degrees pala. 15 degrees. So, kapag ina-analyze natin itong problem na to, syempre, from given load, papunta ka sa hinahanap na sagot. No? So, mangyayari, ito munang i-analyze mo nasa taas. Pag nakuha mo yung mga reactions, transfer mo yung load papunta sa sa kabilang wedge para makompute mo naman si P. Okay? So, kung titingnan mo itong figure na nasa taas natin, itong wedge na to, meron akong 15 degrees na R1 dito, tapos meron ako ditong R2, tapos meron akong 35 degrees dito, then meron akong 400 kilonewton. So, yun yung free body diagram niya. Ngayon, para makuha natin yung value, pwede na tayo mag summation forces vertical, horizontal, para makuha natin yung bawat value, si R1 at saka si R2. Or pwede rin natin gawin na bumuo tayo ng triangle. Since ito ay equilibrium, makakabuo ka ng triangle. Tama ba? So, in any way, kung saan kayo convenient, yun yung gawin ninyo. No? So, pwede natin siyang gawing triangle. So, pagdikitin lang natin, so meron akong 400 kilonewton dito. Then, meron akong reaction papunta dito. Reaction 2. Then, meron akong R1 dito. Ngayon, yung angle, diba ito ay 35 degrees with the vertical. So, pag dinerecho ko yan, tama bang 35 din to? Kaba, dire-diretso to. 35 down dito. So, lalabas ito ay 35 degrees. So, ngayon, ito nandito sa taas, pag kukunin natin yung angle of ano yan, tama bang ito ay 15 to?
Then, makukuha mo yung value nito. So, ito ay 35. 90 minus 35 equals 55. So, ang total nito ay 55 minus 15 para makuha mo yung angle dito, which is 30, which is 40 pala, minus 15, which is 40 degrees. So, lalabas, meron akong value dito, which is 180 minus 35 minus 40. So, meron akong 180 minus 35 minus 40. Lalabas 105 yung angle dito. 105. Then, pwede mo nang gamitan ng sine law. So, pwede kong sabihin 400 kilonewton over sine 40 is equivalent kay R2 all over sine 105 is equivalent kay R1 all over sine 35. Then, makukuha mo si R2, which is equivalent kay 400 sine 105 all over sine 40 equals. So, meron tayong 601.0855 kilo Newton. So, kung hindi kayo masyadong familiar sa ng angle, pwede nyo namang gamitan ng summation forces vertical at horizontal. So, itry natin gawin yun. Kung pareho ang ibibigay na R2. So, summation forces vertical is equal to 0, up is equivalent kay down. So, ang up natin ay R2 cosine 35 equals 400 plus R1 sine 15. So, ito yung equation 1 natin. Then, summation forces horizontal is equal to 0 pag ganito is equal kay pag ganito. Therefore, R2 sine 35 equals R1 cosine 15. Therefore, R1 is equivalent kay R2 sine 35 all over cosine 15. Ito yung equation 2. Then, ilagay mo ito dun sa equation 1 para makuha natin yung value. So, ilalagay ko lang sa calculator, no? Tapos, swap na lang natin. So, we have here R2 alpha x cosine 35 equals 400 plus R1, at yung R1 natin na ito, so we have here alpha x sine 35 over cosine 15 multiplied by sine 15. Then solve equals 601 point R1 is equivalent, R2 pala. R2 is equivalent kay 601.0855 kilo Newton. So, either way, parang wala naman yung ibibigay na sagot. Kung saan kayo mas convenient ng pag-solve, dun kayo, no? Pero yun nga, pinakita ko lang sa inyo kung yung may ibang process pa baga ng pag-solve. So, kung nalilito kayo sa pag-identify ng mga angle-angle, pero usually talaga nakakalito siya, gamitan nyo siya ng ganito. Kasi dito pa lang na-identify nyo na yung mga angle di ba? Pag dito kasi sa paggawa ng triangle, magma-minus-minus ka pa. Pero yun nga, ito pa lang ay para dun sa value ni R2.
Ngayon, may value ka na ni R2, itatransfer mo naman siya dito sa pangalawang wedge. Okay? So, erasin ko na yung pwede ko nang tanggalin to para since pareho naman sila ng value. So ngayon, punta tayo dun sa tanggalin ko na rin to para mas malinaw. So sa second wedge tayo, ito yung makikita ninyo. Meron akong force P na nag-act pa ganyan. Then meron akong reaction, which is the R2, which is with the angle of 35 degrees. Ito pala sa kabila pala. Ito pala yung 35 degrees with the vertical. Then meron akong reaction dito, which is 15 degrees, R3. So kung pag-aanin natin, gagawin ka na naman yung kanina yung process, no? So ngayon ang pinapahanap ay si P. So mag-summation forces vertical and summation forces horizontal na lang tayo. So summation, ito ang value nito ay 601.0855 kilo Newton. So summation forces vertical is equal to 0, up is equivalent kay down. So si up natin is si R3 cosine 15 is equivalent kay R2 cosine 35. Therefore, R3 is equivalent kay R2, which is 601.0855 cosine 35 all over cosine 15. Therefore, R3 is equivalent kay equals 601.0855 cosine 35 divided by cosine 15 equals, so we have 509.7497 kilonewton. Then para ma-identify si P, summation forces horizontal is equal to 0 pag ganito is equivalent kay pag ganito. So we have here P is equivalent kay R2 sine 35 plus R3 sine 15. Ngayon, si P is equivalent kay, lagay niya na lang yung value. We have R2, which is equivalent kay 601.0855 sine 35 plus R3, which is 509.7497 sine 50 equals. So we have here P is equivalent kay 476.7014 kilonewton. So ito yung value ni P na hinahanap dun sa question number 3 na kung saan ay ito yung kailangan mong i-exert na force para magalaw yung ating wedge. Okay? So, I hope na naintindihan ninyo. Either way, dito naman, pwede ka na naman makabuo ng triangle actually. No? Dun sa pagbuo kasi ng triangle, hindi mo kailangan gamitin yung isang reaction papunta dun sa isang reaction. Pero pag nagkamali ka sa angle, possible magbalik din yung sagot mo. Dito kasi sa ganitong process, gagamitin mo, kinuha mo muna yung reaction 3 para makapunta ka sa P. No? Na kung saan pag nagmali ka din dito, magmamali din to. So, parang effect lang din naman. Pero kung saan kayo mas convenient sa pag-solve, dun po kayo. No? Kung saan kayo mas kabisado. Kung saan yung mas kabisado ninyo. Okay. So, ako, usually itong kabisado ko. No? Itong summation force vertical at horizontal.
Okay, so next tayo. Next problem. Okay, so find the value of P. So find the value of horizontal force P required to lift the 6 kilonewton block A. Assuming that weight of block B is 2 kilonewton. So meron tayo, yung kanina walang weight yung wedge sa ilalim, no? So ang given lang ay nandito sa taas. Pero ngayon ulit may panibago kang kakaharapin, which is the inclined in this part, plus yung angle of friction in the different surfaces is magkakaiba din, no? So medyo tricky itong problem na to compared dun sa kanina. Okay, so let's have this problem. So meron daw tayong block A and block B. Si block A is nagwe-weight ng 6 kilonewton. Si block B ay nagwe-weight ng 2 kilonewton. Then may mga angle of frictions in a different kumbaga magkakaiba ang angle of friction sa bawat surfaces ng ating block o ng ating problem, ng ating wedge. So ngayon, kukunin ko muna isa-isa yung angle of friction, no, para makuha natin. Di ba tangent phi is equivalent kay mu. So phi is equivalent kay arctan mu. So hindi ko na isusulat ha para ano. So ito ay 20 0.2 pala. So ilagay ko na diretso arctan mu, which is 0.2. So meron akong angle of friction dito na 11.31. So pag naglagay ako ng reaction, tama bang ito yun, na meron akong angle of 11.309 degrees. Next is yung angle of friction dito sa point sa 40. The angle of friction between these two wedge. Palitan ko lang to. Magiging 0.4. So meron akong ito ay 21.8014. Then para makuha natin yung value dito, so we have here arctan 0.3 is equivalent kay 16.6992 degrees dito. Pero yung angle natin na 16.6992 is mag-a-add pa yan ng 21 degrees dito, na kung saan, di ba, pag gumawa tayo ng with the vertical, meron kang 21. Kapag ito yun. Pag nag-vertical ka, meron akong 21 plus may another 16 pa pala. 16.6992 yung angle mo para dun sa baba. Susundan. I hope na nasusundan niyo pa yung video. No? Okay, so ngayon, the analysis will mag-start sa taas, no, na kung saan meron kang 6 kilonewton, then meron kang 11.3099 degrees. Then, gagawa natin ng free body diagram itong nasa taas para makompute natin yung hinihingi na value ni P. Okay? So, meron tayong free body diagram. Meron akong 6 kilonewton dito. Then, meron akong reaction dito, which is 11.3099. Then, meron akong, at first, yung magiging reaction mo dito ay nanditong area na may angle na kung saan ay, since ito ay 35 at ito ay 21, i-minus mo itong dalawang angle na to para makuha itong angle na to. So, meron akong angle nito is 35 minus 21 equals 14. So meron akong 14 dito na angle plus yung angle of friction pa na 21.8014.
Therefore, yung pinaka-angle ko dito is 14 plus 21.8014. 8014. Okay? So, meron akong 35. Yung total angle which is 35.8014. 8014. Okay? So, tanggalin ko na to, no? So, meron akong angle dito na 35.8014. Ngayon, tayo R1, then R2. Ngayon, summation forces vertical, horizontal ka para makuha mo yung value. Then, transfer of reactions papunta dun sa kabila. So, sagot na natin. Summation forces horizontal muna tayo para makuha natin yung value. Equals 0 pag ganito is equivalent kay pag ganito. So, we have here R2 sine 35.8014 is equivalent kay R1 cosine 11.3099. Since R2 naman ang kailangan natin, so mag R1 in terms of R2 na lang tayo. So R1 is equivalent kay R2 sine 35.8014 all over cosine 11.3099. So equation 1 natin to. Then for equation 2, summation forces vertical is equal to 0. Up is equivalent kay down. So si up natin is R2 cosine 35.8014 equals 6 kilonewton plus R1 sine 11.3099. Ngayon, yung R1 natin is ito. So, ilagay mo lang yan dyan. Therefore, R2 cosine 35.8014 is equivalent kay 6 plus the value of R1 which is R2 sine 35.8014 all over cosine 11.3099 multiplied by sine 11.3099. Okay? Then R2 is equivalent kay, tingnan sa calculator, alpha x cosine 35.8014 equals 6 plus R2 alpha x ulit sine 35.801 divided by cosine 11.3099 times sine 11.3099. Then sheet solve. So we have here R2 is equivalent kay 8.6449 kilo Newton. Therefore, we have here R2. Itong R2 natin, lagay ko na lang dito. R2 is equivalent kay 8.6449 kilo Newton. Then, transfer of loads, transfer of reactions dun sa kabilang wedge. So, mangyari, dito na lang ako magsusulat. Meron akong angle of 35.8019 na merong 8.6449. Then, meron akong given yung weight ng block B, which is 2 kilonewton dito. Then, meron akong force P dito. Then, meron akong reaction dito, which is equivalent kay R3, na ang angle ay yung 21 plus itong 16.6992 dito. So, lagay ko na lang. 21 plus 16.699 equals. So we have here angle of 37
Ito ay 37.6992. Okay? So ngayon, magsa-summation forces vertical ako at summation forces horizontal. Pwede ka nang erasin to. Erasin ko na lang, no? Wala naman kayo magagawa. Erasin ko na para makapag-compute pa tayo. So, tanggalin ko to. Then, check nyo yung figure natin dito. So, mangyayari, summation forces vertical, horizontal muna tayo. Vertical pala. Summation forces vertical is equal to 0. Up is equivalent kay down. So, ang up natin ay R3. Ito, cosine 37.6992 equals 2 plus 8.6449 cosine 35.8019. Therefore, R3 is equivalent kay, lagyan natin sa calculator, we have 2 plus 8.6499 cosine 35.8019 divided by cosine 37.6992 equals. So, meron tayong R3 which is 11.3942 kilo Newton. Then, summation forces horizontal is equal to 0. Pag ganito, is equivalent kay pakaliwa. Pakanan is equal to pakaliwa. So, we have P is equivalent kay R3 sine 37.6992 plus 8.6449 sine sine 35.8019. So we have here P is equivalent kay R3 natin is equivalent kay 11.3942 sine 37.6992 plus 8.6449 sine 35.8019 equals. So we have here P is equivalent kay 12.0249 kilo Newton. So ito yung final answer para dun sa question number 4. Right? I hope na nag-gets nyo. Medyo nakakalito lang yan yung mga pagkuha ng angle of friction, pag-transfer ng angle, no? Saka ng load. Okay, so balik tayo dun sa ano. So we have here parabolic cables naman tayo, no? So kanina puro ano yan, angle of friction, more on friction problem yon. So ngayon we will be solving problems with regards dun sa parabolic cables, no? Pero may discussion ata to. So parabolic cables is a flexible wire cable suspended over two supports and where majority of the loads are distributed horizontally as in a suspension cable. So may classification tayo ng cable support, the symmetrical cable and the unsymmetrical cable. Ibig sabihin lang yan yung symmetrical cable, ibig sabihin yung support, yung location ng support to support is magka-align. Pag unsymmetrical naman, may isang mababa, may isang mataas na support, no? Ako may figure naman dito. Ito. Pag unsymmetrical, pag symmetrical, ibig sabihin yung support mo dito at support mo dito is magka-level, no?
Yun yung sinasabing symmetrical. Then, para makuha natin yung S, which is the length of the cable, itong length na to. So, ito yung formula, L squared all over 8D times M square root of 1 plus M squared plus Ln times M plus the square root of 1 plus M squared. No? Where M is equivalent kay 4D over L. So, pakitandaan po yan. Then, pag unsymmetrical, yun nga, unsymmetrical is magkaiba yung location ng support. Hindi siya level, magka-level. No? So, medyo mas mababa yung isang support compared dun sa isang support. And to get to analyze the problem with unsymmetrical cable, so kailangan mo din tandaan itong x sub 1 squared all over d sub 1 is equivalent kay x sub 2 squared all over d sub 2. Parang ratio of proportion lang naman to nung pagdating sa cable, pagdating sa parabola ba or basta sa may curve, no? Curve. Okay? So, next tayo. So, to analyze the parabolic cables, we cut section from the support to the lowest point with 3 forces involved: the weight of the cable, the tension of the cable at the support, and the tension at the lowest. Okay? So, ito lang naman yun. So, may kakat ka dun sa point C where the location of the lowest elevation. Then, yung weight, multiplied mo lang the length. Yung, ibig sabihin, yung weight mo, multiplied mo ng half ng length na kung sakali. Para makuha mo yung yung value ni H. Nag-moment lang naman to sa A. Summation moment at A is equivalent kay H times yung perpendicular distance dito na D. Tapos itong WX squared over 2. Yung W is yung weight na to. Tapos yung X is yung kabuuan, divide 2. No? So, yan. Next tayo. Then, catenary cable naman tayo. Load is distributed along its length. So, kapag ganito naman yung pag-distribute ng loads, ibig sabihin catenary yung cable natin. Yung kaninang parabolic cables, ibig sabihin horizontal po yung loads, no? Dito naman sumusunod naman yung loads dun sa cable natin. Then the analysis will be T is equivalent kay W times Y, then Y squared is equivalent kay S squared plus C squared, then L is equivalent kay 2X. Then meron tayong formula for X, which is CLN times S minus Y all over C. Then SAG is equivalent kay Y minus C. Later on, i-discuss ko siya along the process ng pag-solve natin para So, binabasa ko lang muna siya based dito sa aking lecture. Then ito, unsymmetrical naman, halos pareho lang din siya ng process. Pero yun nga, sabi ko kanina, magkaiba yung level ng support. So, magkakaiba yung X sub 1 and X sub 2. May X sub 1 ka at X sub 2. Yung distance from the lowest point to the support. No? Magkaiba. Doon kasi sa kanina, since magkapareho lang yung support niya, yung lowest point, yung distance niya, X and X is pareho. Pagdating dito, magkaiba yung may X sub 1 ka at may X sub 2. Okay, so sample problem na lang tayo para at least mas maintindihan ninyo, no? So we have here sample number 5. Find the tension at the end and total length of the cable supporting a uniformly distributed load of 10 kN per meter of horizontal projection. Ibig sabihin, ito yung natin, may figure naman. Actually, walang figure to. Nilagyan ko lang ng figure para hindi ako mahirapan mag-drawing pa. No? So, we have here parabolic cables na 10 meters yung distance niya, na kung saan ay may projection ka din ng load na 10 kN per meter. Then, at lowest point is nasa 3. No? So, pinapahanap daw yung tension force T at saka yung length ng sag na to. Okay? So, punta tayo dito sa solution number 5. Solution number 5. So, we have here this one. Sabi dun sa analysis ng pag-solve daw ay hahatiin mo lang siya. So, pwede mo i-consider tong kabila, since symmetrical naman siya, either way, pareho naman yung magiging value niyan, no? So, ito na lang i-check ko. Pwede kong so,
isolate. So lalabas, meron akong pag ganito na may load na ganito. Ito ay 10 kilonewton per meter na ang distance nito ay 5 at ang distance na ito ay 3. So, ito yung tension force. Tama bang pag nag-moment ako dito sa point na to, meron akong value dito na H? So, moment ako dito, summation, moment, at support equals 0. Clockwise is equal to counter. So, lalabas ang clockwise ko ay si H multiplied by the perpendicular distance 3 equals ito, yung load which is 10 multiplied by the distance 5 times, syempre yung centroid, yung kalahati nun, yung perpendicular distance is 5 all over 2. So H is equivalent kay 10 times 5 squared over 2 times 3 equals. So meron akong 41.6667 kilonewton. So kung makikita nyo kanina dun sa formula, di ba meron tayong H is equivalent kay malagay ko lang yung formula. H is equivalent kay WX squared all over 2D. So yung D is yung ito. Yung X natin ay ito. Kaya nag-squared siya kasi nga mag-multiply pa ng X over 2. No? So, actually ito lang naman yun. Nag-moment ka lang dun sa support. Sana nasusundan ninyo, no? So, kasi ang gusto ko ay i-limit din yung sinasaulo mga formulas ng estudyante. Kasi kapag sinuulan nyo pa to, wala nang room for ibang formulas yung utak ninyo. No? Pero kung magaling ka magsuulo, di okay lang din. Pero yung the analysis is just nag-moment ka lang din naman. Okay, so balik tayo dun sa problem. Wait lang. So we have here H is equivalent kay 41.667. So the tension will be tension is equivalent kay square root ni WX squared plus H squared. Kung i-check nyo to, Pythagorean theorem lang naman yan. No? So meron akong ito at meron akong ito. Ito pala. Ito si H, ito si W times X, tapos ito yung magiging tension. Nagigets ninyo? Pythagorean theorem lang yan. Okay? So, balik tayo sa formula. So, para makuha si tension is equivalent kay square root ni W. Ang W natin ay 10 multiplied by the distance 5. So, quantity squared plus H which is 41.6667 squared. Therefore, T is equivalent kay. Again, sa calculator, we have here square root of 10 times 5 squared plus 41.6667 squared equals. So we have the value of T is equivalent kay 65.0854 kilonewton. So this will be the tension force na nag-act dun sa ating support. Okay? So ngayon, para makapag-compute naman tayo ng length of cables, di ba meron tayong formula which is S is equivalent kay, di ko rin sa ulo yung formula, wait lang. Double check. S is equivalent kay L squared
all over 8d multiplied by m plus the square root of 1 plus m squared plus ln times m plus the square root of 1 plus m squared. So ngayon, lagay nyo lang yung mga value, no? S is equivalent kay L. Ang L natin ay 10. 10 squared all over 8 times D. Ang D natin ay yung sag, which is 3, multiplied by M. Ang M natin ay, dito ko ulit sulat, M is equivalent kay 4D all over L. Okay? So, sulat ko na lang dito, pakasyahin ko na lang. So, we have here M, which is 4 times 3 all over 10 square root ni 1 plus 4. Pwede bang i-ano ko na lang to? I-compute ko na yung value ni M. No? Dito na lang. M is equivalent kay 4D all over N, which is 4 times 3 all over 10. So, M is equivalent kay 12 over ano na to? Over 10. 12 divided 10 is 1.2. Di ba? Kanot yung pa? 1.2. So, lalagay ko na lang diretso. We have here M, which is 1.2 square root ni 1 plus 1.2 squared plus ln multiplied by 1.2 plus ano to, square root of 1 plus 1.2 squared. Then S is equivalent kay, diretso ko na lang sa calculator po. So we have here 10 squared all over 8 times 3 multiplied by 1.2 square root ni 1 plus 1.2 squared 1.2 squared plus ln 1.2 plus the square root ni 1.2 plus 1 plus 1.2 squared. Okay, equals. So therefore, S is equivalent kay 12.0435 meters. So ito po yung final answer para sa length of cable. Pero kung halimbawa hindi nyo sa ulo tong formula na to, may another way naman ng pag-solve. Gagamitan nyo siya ng integral calculus naman. No? So, try natin i-solve using integral calculus. Pwede ko nang erase. Erase ko na, no? Since parabolic cable ang pinag-uusapan natin, going up siya, di ba meron tayong formula na kapag ganito yung parabola natin ay meron tayong x squared is equivalent kay 4ay. Then, para makuha natin yung value, we have here, ang x natin ay itong 5. Then, ang y natin ay yung sag. So, lalabas tayo 5 squared is equivalent kay 4a times 3. Therefore, 4a is equivalent kay 25 all over 3. Then, ito, ilagay mo ulit dun sa formula. We have here x squared is equivalent kay 25 over 3 times y. Okay? So, ito yung equation ng ating parabola. Kumbaga. Then, para makuha natin yung length of cable, meron tayong formula na ds is equivalent kay square root ni
1 plus dy over dx squared of dx. So, ibig sabihin, ilalagay mo lang yung derivative nito dito. Kasi di ba ito ay x squared is equal to 25 over 3y. So ngayon, i-derive mo lang ito papunta dito. So, balik tayo dito. Tanggalin ko to ha. So from this point, pwede kong sabihin x squared is equivalent kay 25 all over 3y. Then kapag i-derive natin yan, tama bang ito is bababa, magiging 2x is equivalent kay 25 all over 3 dy over dx. And then, para makuha natin yung dy over dx is equivalent kay 6x all over 25. Transpose ko lang. So ito, minultiply ko doon. Ito, pinunta ko sa baba para makuha yung dy over dx. Ngayon, ito is ilalagay ko dito sa ating formula. So, we have here ds is equivalent kay square root ni 1 plus 6x all over 25 quantity squared dx. Then, para makuha natin, i-integrate lang natin siya. Integral calculus. ds is equivalent kay integral of square root ni 1 plus 6x all over 25 quantity squared dx. Then, kung makikita nyo, dun sa natin ito, we have here, lowest point kasi ito, sabihin natin 0, 0 to. So, pwede ko sabihin ito ay negative 5 at ito ay positive 5. So, ang ililimit mo ay from negative 5 to positive 5. Then, ilagay mo lang sa calculator, lalabas na din yung sagot na 12.0435. Lagyan natin sa calculator para sure tayo. Saan ba ang integral ito? Integral of square root ni 1 plus 6x all over 25 quantity squared equals negative 5 to 5. So, equals. Sa lalabas, meron tayong 12.0435 na S. So, pwede rin po ito, no? So, kung medyo kabisado nyo ang integral calculus, pwede nyo rin gamitin ito, no? Or either ito, kung magaling kayo magsuhol ng formula. Pero either way, pareho naman ang ibigay na sagot yan. Right? So, next tayo. So, next. Okay. So, next problem. So, a parabolic cable supported at point A and B 30 meters horizontally apart. Point B is 5 meters higher than point A and the lowest point is 3 meters below point A. The uniform load of 50 Newton per meter is distributed horizontally. Compute the tension at support. So, tension lang naman sa support ang pinapahanap. So, pwede nating racing ka na yung bilang. Situation number 6 tayo. Medyo mahaba pa ito. Okay. Situation number 6 tayo. Situation number 6. So, meron tayong catenary cable na 50 Newton per meter na meron tayong point A support at point B support. Then, yung total length na to is, sabi dun sa is 30 meters. Then, yung distance from point B to point A is 5 meters and from point A to the lowest elevation is 3 meters. So, para makompute natin, di ba meron tayong formula for catenary cables na yung ratio and proportion pagdating sa cables. So, we have
Ito yung formula. Tuloy sa ulo. X squared, x of 1 squared all over d1 is equal to x sub 2 squared all over d2. Or ano lang naman yan, uh, x sub 1 squared all over y1 is equal to x sub 2 squared all over y2. So, x sub 1 natin, let's say na x natin ito, x sub 1 natin, all over the d1 or the y, which is 3, difference in elevation. Then, meron tayong 30 minus x quantity squared all over d2, which is 8. So, makukuha natin yung value ni x dyan sa formula na yan. So, we have here alpha x squared all over 3 equals 30 minus alpha x squared all over 8 so equals. So we have here value of x is 11.3939 meters. Then, ngayon, para ma-compute natin, so we have here, cut natin the lowest point. Ito. Kakat natin. So, gaya nung ginawa ko kanina, summation moment at A is equivalent kay 0 clockwise is equal to counter clockwise. So, di ba meron kang weight na to? So, pag mag-moment ka dito, clockwise yun. Tapos meron akong H dito, pag ganun, counterclockwise. Susundan. So, we have here 50 Newton meter times 11.3939 times squared over 2. Sana nasundan niyo pa to equals H times 3. Therefore, H is equivalent kay 50 times 11.3939 squared divided by 2 times perpendicular distance na 3 equals. So, meron tayong value na 1,081.8413 Newton. So, ngayon, para makuha natin si tension at A is equivalent kay square root ni W times X quantity squared plus H squared. TA is equivalent kay square root ni W, which is 50 times X natin is 11.3939 squared plus 1,081.8413 quantity squared. TA is equivalent kay square root ni 50 times 11.3939 quantity squared plus 1081.8413 squared equals. So we have here TA is equivalent kay 1,222.6745 Newton. Then para kay tension B, tension at B is equivalent kay square root ni WX squared plus H squared. Yung H na to is applicable din yun para dun sa TV kasi nga pag transfer mo naman siya, mag-change lang naman siya ng direction pag ganun. No? So hindi na natin i-recompute yung H. So lagyan na lang natin TB is equivalent kay square root ni W, which is 50 times yung X ng TB ay itong 30 minus X. So 30 minus X, 30 minus 11.3939 quantity squared plus H natin ay 1,081.8413 squared.
So si TV is equivalent kay, lagyan natin, dito ko na lang ilagay, 30 minus 30 minus equals, we have here TB which is 1426.831 Newton. So ito po yan. So yan po yung sagot para dun sa problem number 6. Okay? Siguro. Okay, so let's proceed to problem number 7. So for cable loaded as shown, compute the value of angle beta 1, compute the tension in the segment BC, and compute the total length of cable. So pinapahanap daw yung angle beta 1, which is itong nandito. Then pinapahanap din yung tension na nangyayari din sa BC, ito. Then pinapahanap yung total length ng cable, itong AB to BC to CD. So, compute natin. Okay. Solution number 7. So, kung i-analyze natin yung problem, syempre, dito yung may loads, dito yung may angle, may loads din dito. So, malamang dito tayo una makakakuha ng value. Tama? So, ang gagawin natin, ikakat natin yung cable natin into this part. Then, tingnan natin yung ditong side. So, mangyayari, meron akong tension CD dito. Tama? Kung may tension CD na ako dyan, pwede ako mag-moment dito sa A para makakuha ko ng mga values. Okay? So, para makuha, summation moment at A is equal to 0, clockwise is equal to counter ulit tayo. So, ang clockwise natin is 16. 16 times perpendicular distance, which is 6, plus 20 multiplied by the perpendicular distance, which is 17, nandito, equals CD, tension CD, no? Tension CD sine 35 times principle of transmissibility, ililipat ko yung force papunta dito para may distance ako, no? Kasi kung dito ko ilalagay pa rin yung loads, syempre wala akong distance nito, magre-recompute po ulit ako, no? So para may angle ka naman dito at may distance ka naman dito para makuha yung angle. Para makuha yung distance para dito, yung from point D to point C, perpendicular distance nito, yung height na to. Pero hindi ko na gagawin yon. Ang gagawin ko na lang, ililipat ko na lang yung force dito sa part na to. So, nandito. Okay? Sana nasusundan nyo pa, no? So, paglipat ko dyan, ang magiging distance ko ay ito at itong nanditong 6. Okay? So, kung sine ang gagamitin ko, ang perpendicular distance ko ay itong nandito. Sine. Opposite over hypotenuse. So, kung magsasine ako, ang distance ko ay 6 plus 11 is 17 plus 7. So, lalabas ito ay 24. Kaya, tagyo ko para sigurado tayo. 11 plus 7 plus 6. So, lalabas 24. So, we have here 24 na perpendicular distance plus, syempre, since naka-component yan, pag ganito at pag ganito, ikot nun is counterclockwise pareho, plus T, CD, cosine, 35. Ang perpendicular distance ko naman papunta sa A ay itong 6 na nandito. Okay? So, 6 meters. So, makakompute ko yung value ni TCD. So, TCD is equivalent kay 16 times 6 plus 20 times 17 equals alpha x sine 35 multiplied by 24 plus alpha x ulit
cosine 35 times 6. So sheep solve, we have the value of 23.3395. So TCD is equivalent kay 23.3395 kilonewton. Then para makuha natin yung value ni beta, di ba kinat na natin to dito. So ikakat ko rin yung ditong part para makikita nyo na lang itong nandito. Pag kinat ko to at ito, yan na lang makikita nyo. So, meron kang forces na nag-act dito at meron kang forces dito. Then, gagamitin nyo is summation forces vertical or horizontal na lang. So, summation forces, kung ito titingnan mo, mag-horizontal muna ako para makukuha ko yung value ni TAB in terms of TCD. No? So, summation forces horizontal is equal to 0. Pag ganun, papunta sa right, papunta sa kanan. Okay? So, yung papunta doon is si TCD cosine 35 is equivalent kay TAB cosine beta. Cosine beta 1. So, beta 1 dito, so pag nilipat ko, magiging beta 1 din itong nandito. So, cosine siya. So, pwede ko sabihin TAB is equivalent kay TCD cosine 35 all over cosine beta 1. So, equation 1. Then, for equation 2, summation forces horizontal is vertical. Vertical is equal to 0. Up is equivalent kay down. So, ang up natin ay si TAB at si TCD. So, TAB sine beta 1 plus TCD sine 35 equals 16 plus 20. So, equation 2. Pagsamahin mo itong equation 1 at equation 2, so, lalabas TAB which is equivalent kay TCD. So, TCD cosine 35 all over cosine beta 1 sine beta 1, itong nandito, plus TCD sine 35 equals 36. Then, lagay nyo sa calculator, TAB, beta pa lang makuha. Beta 1 is equivalent kay, lagyan natin sa calculator, we have TCD which is 23.3395 cosine 35 all over cosine beta alpha x multiplied by sine alpha x equals plus 23.3395 sine 35 equals 36. So, lalabas na ay 49.7865. 49.7865 degrees. So, si beta 1 is equivalent kay 49.7865 degrees. Ngayon, pinapahanap din yung value ni BC. So, compute natin yung value ni BC. So, pwede kong i-cut ito dito para mag-methods of joints na lang ako dito sa part na to or either dito, no? So, either way naman, para naman ang nakalabas ang sagot niya, no? So, dito na lang siguro ako mag-methods of joints sa C para makuha ko yung value, no? So, summation forces pag mag-methods of joints ako sa C, unknown din yung beta dito. So, mag-summation forces horizontal muna ako para makuha ko yung value ni TCB in terms of ganito, no? Summation forces horizontal is equal to 0. Pag ganon is equal to pag ganito. Okay? So, yung pag ganon ay si TCD cosine 35 equals TCB cosine
beta 2. So lalabas TCB is equal to TCD cosine 35 all over cosine beta 2. Then summation forces vertical is equal to 0, up is equivalent kay down. So lalabas, pag ito lang titingnan natin sa joint C, we have here T, CD, sine 35 plus T, CB, sine beta 1 equals 20. Then lalabas, yung value ni TCB ay ito, makukuha natin yung beta, tama? So ididiretso ko na sa calculator ha, beta 2 is equivalent kay yung value dito, TCD ko ay 23.3395 sin 35 plus ang TCB ko ito, TCB which is TCD ulit, 23.3395 cosine 35 all over cos beta alpha x ulit sin alpha x sin alpha x to equals 20. Ito lang dito. So shift solve. Lalabas, we have beta 2 which is 19.0802 degrees. Therefore, TCB is equivalent kay ito. Ilalagay mo ulit papunta dito sa formula na yan. So, TCB is equivalent kay 23.3395 which is the value of TCB cosine 35 all over cosine beta. Cosine beta is 19.0802 equals. So we have here 20.2299 20.23 na 23 kilo Newton. Okay, so this will be the value of TCB, no? Yung BC na pinapahanap. Then pangatlong questions, compute the total length of the cable. So length of cable, so may mga values ka na rin naman ng angle, pwede mo nang makuha. Dito na lang siguro, erase ko na lang siguro itong sa taas para makompute natin yung length of cable. Length of cable is equivalent kay A, B plus B, C plus C, D na length. No? Para makuha ko sa AB, ito, habang ito ay, kung may angle ako dito, cosine, adjacent over hypotenuse, cosine beta 1 is equivalent kay adjacent over hypotenuse AB. Tama? So lalabas, length of cable is equivalent kay 6 all over cosine beta 1 which is 49.7865 plus BC. Kung si BC naman ang titingnan mo, ganun din, angle dito, cosine beta 2 is equivalent kay 11 all over BC. Tama? So lalabas plus 11 all over cosine 19.0802 plus, para makuha si CD ay ito nandito, cosine din. So 7 all over cosine 35.
length of cable is equivalent kay, calculate natin, 6 all over cosine 49.7865 plus 11 all over cosine 19.0802 plus 7 all over cosine 35 cos 35 equals. So we have here uh, length of cable, which is 29.40 feet, 29.4780 meters. So ito po yung sagot. Okay? Okay, so hoping na nasusundan nyo pa yung sinusolve natin. So let's proceed to problem number 8. Problem number 8, a 200 feet cable is weighing 300 pounds, has a resultant tension at the end of 360 Okay, so problem number 8 tayo. A 200 feet cable is weighing 300 pounds, has a resultant tension at ends of 360 pounds and 330 pounds. Ang question, determine the difference in elevation between the support, and number 2, determine the horizontal distance between supports. Okay, solve natin siya. Since dyan sa ating is walang figure, kailangan na maintindihan natin ng maayos yung problem bago natin siya i-solve. No? Sabi dun sa problem, meron daw tayong cable na 200 feet ang haba, no? So, siguro ito ay catenary cable ang pinag-uusapan natin kasi yung sinabing weighing 300 pounds as a whole yung sinabi doon na 300 pounds. Ibig sabihin, itong cable na to ay ang total weight niya is 300 pounds, no? So, kapag natin siya, i-distribute natin yung loads. So, 300 pounds divided by 200 feet along the length of the cable. So, ibig sabihin, then, binanggit din dyan sa problem natin na meron tayong resultant tension which is 360 at saka 330. Ibig sabihin po niyan, unsymmetrical po yung ating support. Kumbaga, magkaiba yung level ng support. No? Okay. So, meron tayong weight small dito. Then, meron tayong tension support at tension reaction dyan. No? Then, binanggit dyan na 200 feet yung total length ng cable natin. Ibig sabihin, di ba dun sa anong tawag ito? Parts ng catenary cable na unsymmetrical natin, meron tayong tinatawag na itong from the lowest point to support, meron tayong x sub 1. From the lowest point to the upper support, x sub 2. Then meron tayong from dito hanggang sa lowest support, meron tayong y2. Then dito, from this point, meron tayong y1. Then yung unang question na difference in elevation ay ito po yung pinapahanap na yon. So, nanditong part na to. No? Ibig sabihin nito ay si y2 minus y1. Then binanggit din doon, di ba parang sa natin ay meron tayong S1 and S2. Ibig sabihin, from lowest point to support, yung length S1, then lowest point to higher support, S2 naman siya. So pwede natin sabihin, S1 plus S2 is equivalent kay 200 feet. Later on, magagamit natin yan dun sa ating mga susunod na equations. Then, binanggit din dun yung weight natin, weight total over length. Weight total which is 300 pounds divided by 200 feet. So, pwede kong sabihin ito ay 1.5 pounds per foot. Ibig sabihin, yung small w natin is 1.5 pound per foot.
Then, meron tayong formula dun sa ating equation na T sub 1 is equivalent kay W y1. Then, T2 is equivalent kay W y2. Then, pag na-compute natin yung y1 and y2, makukuha na natin yung difference in elevation, which is y2 minus y1. Si T1 is yung may maliit na tension value. So, 330 is equal to 1.5 y1. So, y1 is equivalent kay. Then, si T2 is 360 is equivalent kay 1.5 y sub 2. Y sub 2. So, ilagay natin sa calculator. 360 divide 1.5 equals 240. So, si y2 ay 240 feet. Then, si y1 is equivalent kay 330 divided by 1.5 equals 220 feet. Therefore, y2 minus y1 is equivalent kay 240 minus 220 feet. Therefore, ito ay 20 feet. So, the difference in elevation will be 20 feet. Okay. Sa pangalawang questions, pinapahanap si horizontal distance sa support. Ibig sabihin, itong x1 and x2 natin yung pinapahanap dun sa ating problem. Then, para mahanap natin yan, di ba meron tayong another formula which is y squared is equivalent kay c squared plus s squared. Then, lagay lang natin yung value. So, sabihin natin y1. So, y1 which is equivalent kay 220 squared is equivalent kay c squared plus s sub 1 squared. Since y1 yung pinag-uusapan natin, s sub 1 to. Then, pwede ko sabihin y2 squared is equivalent kay c squared plus s sub 2 squared. Therefore, ito ay 240 squared equals c squared plus s sub 2 squared. Equation 2, ito ay equation 1. Then, pagsasamahin ko si equation 1 at equation 2, pwede kong sabihin 240 squared is equal to c squared plus s sub 2 squared. 220 squared is equal to c squared plus s sub 1 squared minus lalabas ito ay 240 squared minus 220 squared equals, so meron akong 9,200 dito equals, ito ay makakancel na, lalabas ay s sub 2 minus s sub 1 quantity squared. And we all know that s sub 1 plus s sub 2 is equivalent kay 200. So, pwede ko makompute yung value ng s sub 1 gamit yung itong equation na to, ilipat ko dito sa equation na to. So, pwede ko sabihin s sub 1 is equivalent kay 200 minus s sub 2 para makuha yung value ng s sub 2. So, pwede ko sabihin 9,200 is equivalent kay s sub 2 squared minus s sub 1 kay 200 minus s sub 2 quantity squared. So, lalabas f sub 2 is equivalent kay and s sub 1 is equivalent kay. Lagay ko na lang sa calculator para diretso yung solving niya. So, 9,200 equals alpha x squared plus minus 200 minus alpha x squared. Then, shift solve equals. So, s sub 2 is equivalent kay 123. Then, 200 minus 123 equals 77. Bali, si S1 is 77. Then, meron tayong formula na y
is equivalent kay C cos hyperbolic x all over C. Tama? So, kung y sub 1 to, magiging x sub 1 to. Kung y sub 2 to, x sub 2. Tama? Ay, ang pinapahanap sa atin ay x sub 1 at x sub 2. So, kung computin ko si x sub 1 gamit itong formula na to, so ibig sabihin y1 ko is equivalent kay 220 is equivalent kay c. Para makompute ko si c, substitute mo lang yung value nito dito sa isang equation. So, sabihin kong substitute ko muna para dito na lang. C is equal to, substitute ka na, 240 squared equals alpha x squared plus s sub 2 is 123 squared. 123 squared. Cheap solve equals, so 206. Or pwede kong sabihin square root ng 240 squared minus, lipat ko ito, s sub 2, 123 squared equals, so 33 square root of 39. So ngayon, ilalagay ko dito 33 the square root of 39 hyperbolic cosine x sub 1 all over 33 the square root of 39. So x sub 1 is equivalent kay, then x sub 2 is equivalent kay. So ilagay ko na lang, no? So 220 equals 33 the square root of 39 hyperbolic function. Ang hyperbolic function natin ay, saan mo makikita ito? Wait lang, hanapin ko lang yung hyperbolic function sa calculator to. Hyperbolic to. Ay, wait. Arrow hyperbolic cosine h2. Then, alpha x ulit. Tapos, 33 the square root of 39. Then, sheep solve equals. So, lalabas to ay, x sub natin ay 75.3125 feet. Then, x sub 2 natin is, palitan nyo lang yung 220 ng 240. Then, pareho naman ang value ng c, then magiging x sub 2 na lang po yun. Sheep solve equals, ito ay, x sub 2 is 116.6677. Therefore, x sub 1 plus x sub 2 is equivalent kay, pag-plus lang natin to, 75.3125 plus 116.6677 equals. So, lalabas to ay 191.9802. Or, may another formula tayo. Alam ko nabigay ko to dun sa dito sa ating presentation. Ito, balikan lang natin. Ito yung formula. Ito. Yung C ln S sub 1 minus Y all over C. Then ito, S sub 2 minus Y sub 2 all over C. Then, quantity, i-absolute value nyo lang, lalabas yung 191. No? Try nyo na lang sa inyo na i-solve. Okay? So, balik tayo dun sa ating problem. So, ito na po yung mismong hinahanap dun sa pangalawang questions, which is determine the horizontal distance between the support. So, ito po yung sagot natin. 191.9801 feet. Feet po ito. Okay? So, yan po yung sagot para sa problem number 8. Okay. So, as of now, ang ating mga problems ay nakapag-compute na tayo ng sample problems with regards sa friction. Then, nakapag-compute din tayo problems with regards sa parabolic cables and catenary cables. Ngayon naman ata ay centroid at saka moment of inertia ata.
No? So, let's continue solving problem number 9. So, ito pala. Hindi pala nakikita sa screen. So, erase ko lang. Problem number 9. From the shaded area as shown in figure, determine the center of gravity of the plane area from x-axis and determine the center of gravity of the plane area from y-axis. So, pinapahanap yung centroid ng shaded part dyan sa ating drawing. Okay. So, let's proceed sa computation natin. Pag nagko-compute tayo ng centroid, ang formula naman na ginagamit natin ay base sa Reynolds theorem. Na ang mangyayari, area total x bar is equivalent kay area 1, x sub 1 plus area 2, x sub 2 plus area 3, x sub 3, and so on and so forth. Same din kay y bar. So, area total, y bar is equivalent kay area 1, y1 plus area 2, y2 plus area 3, y3, and so on and so forth. So, area total is yung total area ng shaded part. Then, x bar will be the center of gravity. Then, area 1 is yung, kung composite yung figure natin, isang polygon to, tapos yung centroid ng polygon to the axis. No? Then, another ganun ulit, area, then centroid, area, centroid. Pag yung area natin ay binutasan, ibig sabihin mag-minus tayo. No? Pero kapag composite nga na dinagdagan ng mga samot-saring polygon, mag-a-add tayo. Pero dito sa ating problem, kung makikita ninyo, ang pinapahanap is yung shaded part. No? So, si shaded part ay itong nandito. Ibig sabihin, pwede natin computein as a whole rectangle to, minus nitong triangle nito, circles, half circle, rectangle at square, triangle at half circle, no? Or either pwede mong computein isa-isa, triangle, rectangle to at another rectangle tas minus. Pero mas mabilis isang buong rectangle to, minus mo na lang yung mga area na punch dun sa ating figure. Okay? So, simulan natin ng pag-solve. So, pwede kong ang ginagawa ko dito para mas mapabilis yung pag-solve is tinitable ko siya para hindi ako malito. No? So, pwede kong gawin na table to para at least ay hindi ako malito. Okay? So, pwede kong sabihin area total, area, tapos mangyari, meron akong x, tapos meron akong y, para makompute natin. So, sabihin ko muna ng area 1. Ang area 1 ko ay yung kabuuan. Area 1 ha. Ibig sabihin ito ay area x and y. Si area 1 ko ay si 30 by 20. 30 times 20. So, ito ay 600 square meter. Then, sa area 2 ko ay, sabihin kong ito, area 2, area 3, area 4, area 5, area 6, area 7, and area 8. So, sa area 2 ko is 1 half base, which is 12, times height, which is 10. So, pag kinompute natin to, is equivalent kay 6 times 10, so 60 to. 60 square meter. Then si area 2 is, area 3 pala natin is ito. Si pi r squared, which is 4 squared. Pi times 4 squared equals, ito ay 16 pi. 16 pi. Then, ito, half circle. So, pwede sabihin pi times radius 3 squared over 2. Then, same din dun sa kabila, pi times 3 squared over 2.
So lalabas to ay pi times 3 squared over 2. So lalabas to ay 9 over 2 pi. 9 over 2 pi. Okay, lalagay ko na rin ng value ng x at saka ng y. So kung itong kabuuan ang titingnan ko, ang value ng x is 15, no? Kasi kalahati ng 30 is ang centroid niya is 15. Then kapag sa y, ang kalahati niya is 10. Ngayon, yung centroid naman nito is makikita mo pag dito ka galing sa x-axis mo, 1/3 nung 12, no? So 1/3 ni 12, 1 over 3 ni 12. Then kapag y naman, galing dito, papunta dito, so ito ay 20 minus 1/3 ni 10. Then, si 16 pi ito, para makuha natin yung radius na, yung center niya dito. So, kung meron akong 4 dito, plus meron akong radius na 4, so lalabas to ay 8. Then, para kay y, kung meron akong 3.5 dito, plus 4, ito ay 7.5. Then, kung yung area 4 natin ito nandito, tama bang ang centroid ko ay makukuha ko from x-axis is 12 plus 3. So ito ay 15. Tapos ito, ang area, ang centroid ko ng y is, hindi ko sure kung 0.14. 4r over 3 pi pala. 4r over 3 pi. Then, kapag dito ako tingin, 15 ulit to. Tapos ito ay 20 minus 4r over 3 pi. 3 pi. Okay, sa area 6A ito, so pwede kong sabihin 6 times 6 is equivalent kay 36. Tapos yung location niya naman ay, kung ito ay 6 meters to, 6 meters, at ito ay 30, tama bang itong distance na to ay 24 minus 3? So meron akong 21 na distance. Then para makuha ko yung height ulit, so kung meron akong 6.2 dito, so 20 minus 6.2 minus 3, no? So 20 minus 6.2 minus 3. So lalabas to ay 10.8. 10.8. Then area 7 natin na ito. So ito ay 1/2 ng base 12 times height na 7. So lalabas to ay 6 times 7 equals 42. Then, yung distance nito, para dun sa x natin, is equivalent kay 30 minus 1/3 ng 12. Then, ang distance ng y natin is equivalent kay 1/3 ng 7. Then ito, para makompute ito, pi times 3 squared over 2 ulit. So, meron akong 9 over 2 pi ulit dito. Tapos, yung distance ko is, ito ay 30 minus 4r over 3 pi. Then, para makuha ko yung y, yung height naman na to, so 7 plus 3. So, 10. Then, pagsamahin mo ito, so 600 minus nito lahat kasi ito ay puro butas dun sa ating total length natin, no? Ay total area natin. So lalabas, we have here 600 minus 60 minus 16 pi minus 9 over 2 pi times 3. Times 3 ko na kasi tatlo naman to, 1, 2, 3 minus 36 minus 42. So equals, so lalabas
area total natin is equivalent kay 369.3230. Then, pwede nga gawin mo, ito, multiplied nito is AX. Tapos ito ay AY. Tapos pagsamahin mo ulit, tapos ito na ang magiging formula mo. No? Hoping na nasusundan ninyo. So, lalabas mangyayari niyan, ito, multiplied nito is nanditong value. Ito, multiplied nito is nanditong value. Tapos, pagsamahin nyo ulit para makuha yung area total. Okay? So, pagsasamahin ko muna para at least ay makita ninyo. So, 600 times 15. Nalagay ko na lang sa calculator. 600 times 15 equals 9,000 times 10 equals 6,000. Tapos yung isa ay 60 times 1/3 ng 12. Equals 240. Then 60 minus ito ay 20 minus 1/3 ng 10. 20 minus 1/3 ng 10 equals ito ay 1,000. Then ito ulit 16 pi. Pero pag sanay na rin naman kayo nito, madali na lang to, no? Ang sa akin lang, tinable ko lang siya para at least mas ma-appreciate ninyo. 128 pi. Then dito ay 7.5 equals 125. Then ito 9/2 pi times 15 equals, so lalabas tayo 135 pi over 2. Dito ay 135 pi over 2 din. Tapos ito ay gano'n natin yung 15. Ito ay magiging 4 times 3 over 3 pi equals 18. So ito ay 18. Dito sa kabila ay 20 minus. So lagyan ko lang ng 20 dun sa kabila. So ito ay 264.7433. Then dito ay 36 times 21. 36 times 21 equals 76. Then 10.8. 10 equals 388.8. Then dito 42 times 30 minus 137 12 132 equals 1092. Tapos 137 yung isa 7 equals, so ito ay 98. Then dito 9/2 pi multiplied by 30 minus 4 r over 3 pi equals, ito ay 406.9
0.115. Then ito ay equals 45.5. Ngayon, pagsamahin nyo ito, divided by nito. Tapos pagsamahin nyo ito, divided by nito. Pero ito, syempre, mga negative to kasi puro bawas to dun sa ano natin, sa figure. Okay? So, pagsamahin ko, lagay ko lang 9,000 minus 240 minus 128.5 minus 135 over 2, 135 over 2 pi times 2 kasi parang naman minus 756 minus 1092 minus ito 406.115 divided by ito 369 369.3230 equals, so lalabas yan ay 15 point x bar is equivalent kay 15.3785. Then dito naman tayo 6,000 minus 1,000 minus 125 minus 18 minus 264.7433 minus 388.8 pala minus 98 minus 45.5 divided by ito 369.32330 equals, alam mo siya ay 10.0511. Y bar is equivalent kay 10.0511 meters. So ito po yung final answer para dun sa dalawang question, which is to determine the centroid, which is the distance from x-axis and the y-axis. So dito kasi kapag naka-table, mas madali mo ma-check kung saan ka nagkamali. Kasi kung ganito, naka-diretso sa ganyan, ay saan ang yung area dyan, saan ang yung ano ito. No? Pero at least kung naka-table siya, mas organized siya yung ano. Pero syempre, kapag sa board exam, di naman ganito kadami yung area. Medyo ano lang. Basta yung concept ng ano, kaya ito yung nilagay ko kasi sobrang dami niya. Para at least yung concept ng ano is mas ma-appreciate ninyo. No? So, yun. Hope na naintindihan nyo ang pagkuha ng centroid dun sa ating problem. Okay, so let's proceed to another problem number 10. Last problem na ata to, pero dalawa ata itong aking 10 and 11 ko pala. No? So, solve na lang natin yung 10 and 11 para mas maintindihan nyo pa kung paano pinukompute yung moment of inertia. Okay, so problem number 10 tayo. Number 9 pala yung kanina. Problem number 10. So, we have this figure. We have this figure na kung saan ay itong dimension nitong itong I-beam is 23 and 1/2 by 5 over 6. Then, meron tayong 6 angle bar, 6 inches by 4 inches by 1/2. Ibig sabihin, ito po yung 6 inches dyan. Ito yung 6 inches. Ito yung 1/2, yung thickness. At ito yung
4 inches. Hoping na naintindihan yung ano, no? Tapos ito yung 23, yung kabuuan. 23 and 1/2. Tapos ito yung 5/16. Okay? So ngayon, given the composite figure, balik ko muna. Given the composite figure as shown, determine the value of Ix and Iy. So, moment of inertia about x-axis and y-axis lang naman po yan. So, ibig sabihin, kapag ganito po yung figure natin, composite, usually gumagamit tayo ng transfer formula. No? Si transfer formula is from moment of inertia, from the centroidal moment of inertia, papunta dun sa given point. Pero yun nga, pinapahanap is yung Ix and Iy from the neutral axis, which is yung XO ito. Ibig sabihin, ito, yung moment of inertia nito, pwede natin gamitin yung moment of inertia ng centroidal moment of inertia nito. Pero kung itong gagamitin natin, pag nag-moment of inertia tayo at the centroid nito, kailangan pa natin siyang i-transfer. No? So, mangyayari, ito yung solution dyan. Para sagutan na lang natin. So, we have here IXO is equivalent kay, unahin ko muna itong buo. So, di ba meron tayong formula BH cube over 12 kapag centroidal moment of inertia. So, BH cube, ang B natin ay 5/6. 5/16 pala. H natin is 23 and 1/2 cube over 12. Ito ay centroidal moment of inertia. No? Ngayon, plus, itong nandito sa gilid na to. So, ang mangyayari, unahin ko muna itong nasa taas. Siguro. So, mangyayari ito ay 6. 6 yung length, yun yung base. Ang height natin ay 0.5 cube over 12. Ibig sabihin ito ay centroidal moment of inertia from center nito punta dito. Yan. Center nito, tapos meron ka pang distance na to, so ita-transfer mo yung moment of inertia plus area y bar squared. Tama? So, BH cube over 12 plus AY bar squared. Pero yung area natin ay ang mangyayari is, didiretso ko na, 6 times 0.5 times the distance nito, yung centroid nito, yung Y bar nito is 23 and 1/2 minus 0.5 divided by 2 squared. Ibig sabihin, kalahati nitong 23.5 plus nung kalahati nung thickness na 1/2. Okay? Times 4. I-multiply ko ng 4 times ito kasi apat naman sila. No? 1, 2, 3, 4 na pare-pareho ang distance. Plus, yung length na to, ibig sabihin, ang base ko ay yung thickness niya, which is 0.5. Ang height ko ay 3.5 cube over 12 naman. Plus, AY bar ulit. A ko ay 0.5 times 3.5 times yung Y niya, center nito, papunta dito. Wala kung nagigess nyo pa sa video, medyo malabo. Ito, Y bar. So, from center nito, papunta doon. Para makuha natin yung center na to, di ba? Ito ay 23.5. Yan, ako na. Diretso ko na. 23.5 minus 0.5 minus 23.5 over 2 pala minus 0.5 minus 3.5 all over 2 quantity squared multiplied by 4. Paano nangyari yan, sir?
umpisan ko ulit sa pinaka-umpisa. BH cube over 12, di ba? May base ako na 5 over 16 to. Ang h ko ay ito over 12. Yun yung centroidal moment of inertia about x-axis ng sa centroid ng rectangle. Then ito, BH cube over 12 din, centroid din ng rectangle dito, ang base ko ay 6, ang height ko ay yung 0.5 times cube root divided by 12, centroidal axis of inertia yon. Then, ito transfer ko siya papunta dun sa XO. So, ang transfer natin is transfer formula A y bar squared. So, ang area natin ay 6 by 0.5 times yung y bar natin is from center ng rectangle papunta dun sa XO. So, para makuha natin yung center papunta sa XO, 23.5 minus 0.5 divided by 2 squared times 4 kasi apat po yan. 1, 2, 3, 4. Then, dito naman sa baba, itong 0.5 times 3.5 is itong rectangle na to naman. Itong rectangle na to. Ito. Kung nakikita niyo dyan sa video. Yung rectangle naman yan. So, ang length na to ay 3.5 na. Kasi nga, 4 inches minus 0.5 na thickness nito. So, magiging 3.5 na yon. Then, ito ay, thickness nito ay 0.5. So, ang base mo is 0.5. Ang height mo naman is 3.5 cube over 12. Yun ay centroidal moment of inertia nitong rectangle. Since ito ay nasa malayo yung axis, ito transfer mo ulit pa ganon. So, para makuha yung distance na to, tama bang 23.5 divide 2, minus mo yung 0.5 na buo, minus mo ulit yung 3.5 na kalahati. So, ito yan. Ito dito. Okay? So, ngayon, multiply by 4 pa rin kasi nga apat pa rin naman sila. So, equals IXO is equivalent kay, lagyan mo lang sa calculator yan, kasya ata yan lahat. So, lagyan natin sa calculator. So, we have 5 over 16 times 23.5 cube root over 12 plus 6 times 0.5 cube over 12 plus 0.5 times 6 times 23.5. Diretso ko na lang. 23.5 minus 0.5 divided by 2 squared times 4 kasi apat na piraso plus ito ulit sa baba 0.5 times 3.5 squared cube kung hindi naabot. So, ipa-plus ko muna yan equals. So, meron akong 1925.215,496 plus ito buong to plus 0.5 times 3.5 cube over 12 plus 0.5 times 3.5 so on so forth times 4. So, ilalagay ko ay XO is equivalent kay answer ko na lang, no? Para answer plus ito 0.5 times 3.5 cube over 12 plus 0.5 times 3.5 times perpendicular distance y bar which is 23.5 divide 2 minus 0.5 minus 3.5 over 2 quantity squared
times 4 equals. So lalabas ay 2564. X is 2564.1113 inch to the 4. Ito yung IXO natin. Then for IYO naman natin, IYO is equivalent kay, pag ganito naman tingnan mo, pabaliktad, no? Pahigain mo lang siya. So IYO, so lalabas, ang base mo naman ay ito, yung 6, 23.5. So ay 23.5 times 5 over 16 cube over 12 plus, ito naman, ito ay 0.5 times 6 cube over 12 plus 6 times 0.5 times 6 times, ang distance natin ay ang distance ko ay 3, kalahati nito, 3 plus yung 5 over 16 divide 2 quantity squared, kalahati nung thickness nitong nandito. Okay? Times 4 ulit plus ito naman tayo, itong nandito. So ito ay lalabas yan ay 3.5 times 0.5 cube over 12 plus 3.5 times 0.5 times yung perpendicular distance natin or yung y bar natin papunta dun sa centroid natin is equivalent kay 0.5 plus 15 over 6, 5 over 16 pala, 5 over 16 divide 2 all over 2 quantity squared times 4. Okay? So, ulitin ko ulit kung paano siya kinuha. Yung 23.5, pinahiga mo lang ulit siya. Di ba ganito siya kanina? Titingnan mo siya as pa ganito para hindi ka malito. So, ibig sabihin, yung magiging base mo naman ay yung 23.5. Ang height mo naman ay yung 5 over 16. Kaya BH cube over 12. Yung H mo naman is 5 over 16. Plus, yung area nitong sa taas, yung BH cube over 12 din ito. So, BH cube over 12, B niya is 0.5. Ang height niya is 6. Cube over 12 plus transfer formula niya, area, 0.5 times 6 times yung distance niya from centroid nito papunta dun sa centroid nito is equivalent kay 3, kalahati nito, plus 5 over 16 divide 2 quantity squared times 4 kasi 4 pa rin naman siya. Then, same dun sa process, ganun pa rin dun sa kabila. Okay? So, IYO is equivalent kay, lagay ko na sa calculator para so isa-isahin ko muna ha. Meron akong dito 23.5 times times 5 over 16 cube over 12 plus, unahin ko muna itong nanditong part kasi baka hindi ko siya, 0.5 times 6 cube over 12 plus 0.5 times 6 times 3 plus 5 over 16 divide 2 16 divide 2 quantity squared times 4 kasi 4 na piraso yan equals, then answer plus dito tayo 3.5 times 0.5
squared, cube ba? Cube over 3.5 cube over 12. Nakakalit itong calculator. Over 12 plus 3.5 times 0.5 times y bar. Ang y bar ko ay 0.5 plus 5 over 16 divide 2 squared times 4 equals 156.90. So tayo 156.9038 inch to the 4th. So ito po yung value ng I, Y, O. Medyo nakakalito siya sa umpisa, pero kapag kabisado mo na rin naman yan, tuloy-tuloy na lang din naman yan. No? So, at saka, yung moment of inertia is gamit na gamit to. No? Ito kasi sa statics is basic lang to. Kapag dumating ka sa steel design, gamit na gamit siya kasi nga kailangan mo yung moment of inertia I, X, and I, Y pag kinukumpute natin yung mga values. No? So, mas bibihasa pa kayo niyan kapag dumaan kayo ng steel design. At alam ko yung mga estudyante naman is bihasa na dito kasi nga review subject to. No? Hoping na alam niyo kung paano ito sinasolve. No? Dahil nga online kayo, hoping na makatulong tong video na to. Okay? So, next problem tayo, problem number 11. Ako meron pa isa. Problem number 11. Halos same lang, no? So, ang gagawin na lang natin is seat work para dun sa mga estudyante, no? Dun sa aking estudyante. So, seat work, hanapin niyo yung IX and IY niyan, no? So, may time limit kayo hanggang Saturday, no? Once na may post ko to, you have 24 hours to answer this sample problem as part of your seat work. Okay? So, yun lang po siguro muna ang aking ilalagay sa video. Next topic po is strength of materials naman tayo kasi halos lahat ng hindi pa pala strength of materials, dynamics pa pala. So, yung mga may velocity, projectile, yun naman yung susunod na topic natin pagdating sa CECC422. No? So, hope na nakatulong tong aking video at para sa mga bagong nanonood, please hit like and subscribe na lang din po kayo, no? Para mas ganahan tayong gumawa ng maraming video. Okay?